Guys, alam niyo ba kung paano gawin ang K-duplicate? Ito, panoorin natin si Kuya. Yan, gamit ang key-cutting machine. Kita mo yon, kabilis lang palang gumawa ng ganito eh. Oh, ganyan lang pala. Matry kayong business to. Maganda ding business sa mga gusto nagbabalak yan. Bili lang kayo ng machine ganito. Yun, tapos na. Sa 1 minuto, tapos na. At ito naman yung price list. So, bali 60 pesos ang binayaran ko dito. Wow!